Bike check tayo ng Pinarello Dogmak. Yan. Sa saddle, meron tayo ditong EC90 copy. Seat post in speed. Tapos meron tayo ditong Tapalodo. Ragusa. Sa stem, meron tayo ditong Uno na napakahaba. 120. Sa top cap, meron ding Ragusa. Sa STI, meron tayo ditong Sora 9 speed. Dito pa yung kable niya sa labas. Sa brake naman, sa caliper, Sora din, Shimano Sora. Sa fork, meron tayong Kinesis, Ergo, Road Series. Pasak na hubs. Tapos CST na gulong. Meron siyang dito tool box na Zefal. Rock set niya Shimano Tiagra na 5034. Sa FD merong Shimano Sora. Shimano din yung chain. Sa cassette 9 speed RD Shimano Sora. Pogi ng bike.